Hello! Romy, nakoy pangutan namin ba? Okay, Romy, na ako ng pakaslas. Hello na! Ha? Gibidyo kita! Gibidyo! Okay, so hello everyone. Good to be back. Another day, another video. And before we start lang, nalamihang nyo na if okay ra ba na subscribe mo sa among channel in here? Yeah, please do subscribe sa among channel. Dako kayo nagtabang sa mo agad kay without you guys, wala po na among channel. So, we need your support. And later on, if maganahan mo sa video, yeah, please said like. Okay, so for today's video, yeah, ako na ipakita ninyo ang yun saan ako pag-propose ni Celeste. Okay, by the way, dugay na kami ni Celeste, nagninyo mga 2 years na, but wala pa gina na ako ipakita ang video sa yun sa pag-propose. Yeah. Dili man si tita mo suotan na. Uy, si tito may muhatag guro. Ano din ang sound yung kabawa niya first time ang ganito. Karon ako siyang ipakita sa inyo ha. Yeah. Kasi may masulti ni Mommy. And yeah, hope you will enjoy. Yan. Alam ta tong iyahang. Ingat sa pag-drive. Go. Crazy. Wait, there's more. Ngandam lagi ka daw. Kaya nagpa para YouTube. Welcome to Sa bukan kanan balihang kumat. tayo ko karon diri sa My Cab. Ngani mo sir? Hindro dito lang. Candid lang. Yeah, it's time. Ya ubod and lumpia. By the way guys, before nag-Singapore mi ni Celeste, pag 2013 ni balik mi sa Pinas, which is nagstay mi sa Cebu. Okay, which is ako taga Cebu man ko, then si Celeste is from Davao, then I think mas ganahan siya puyo sa Cebu. Then from Cebu, nagstay mi dito for 5 years. Then yeah, 5 years, yeah. Pag 2017, mo na ni move na mi diri sa Australia, sa Sydney. So, okay, continue. Baka video ka diya, Col. Ana, Col ba? Para makita tatanan ba?
Na-shock Yan siya na rin dyan. buta na ito nga ba? Ana. Wow! Hello! Smile mo diyanan. Karon na biyata katilawan eh. Hello! Pero may na ako'y pangutan na may ba? Okay, Romina. Ako nang pakaslas. Ano na? Ha? Ah, gibidyo kita, gibidyo, ha? Ha? Oh, na-shock si Bibi dyan. Oh, makakaring birer. Okay rin yung ante, o kangkol. Yes, okay na, okay. Wait lang, eh. Ako na yung atoy niya, ang kuhan. Ah, witness! Si Uncle lang, si Auntie, si Mami, si Daddy. Video. Wow! Congrats! Kata po na ni Tito John kung dito lang. Congrats! Dili man si Tita mo suotan na. Uy, si Tito may muhatag muro. Ano na yung sound, yung kabahan niya, first time ang ganda. Ato sa right. Ano yan? Sa right. Sa right. Sa right. Ay suot daw dyan. Ako rin masunod na din. Wow! Congrats! Both of you! Alin mo maigo. Welcome to our club! Tampok naman good. Sa left na lang, sa left. Sa left na lang. Ano Hindi naman may good. Tampok naman si Tita Lesoy. Ito. Di mo igo, good. Dili maigo pa, Pausap adjust na lang. lang. Pwede na pa adjust. Wow! Congrats! O, ipakita niya. Alright, ipakita din ito. Wow! Magpakita na yun. Wow! Yes! Salamat, salamat. Nice. Thank you. Okay, pamidyo ka sa left. Nasa Bibisa. Kasi may masulti ni mo, me. Okay. Dawat naman kadaan sa among family. Yeah. Pasalamat namin sa Ginoo kay at least ang among anak nakakita og pareha sa imuha kay ako ra ba na ako'y pubya. At least pasalamat na sa Ginoo kay saon may na lang untag mag-ayo mo sa inyong relasyon. Kaloyan kamo sa Ginoo sa inyong pagparingkamot. Oh. Kay kami naarami dire na imong daddy. Suporta lang mi. Oh. Ikaw din, sa may mo master dira dira iwan sa video rin. Anong di ba may mooyon nga kamo na naman mo sostong pangidaron. Nga mo lang nga kuhan. Scores na. Nga mo lang nga kuhan. Mayo ang inyong panag-uban o kuhan niya. Okay. Kay si Kuan. Moro to di? Si Baby Zak kung sa Si mo masulti bibisak. ako ray mag-drink beer mo ato ko gastra. Okay. Okay ka, Clap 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 lang. Clap clap lang yan. Clap clap lang. Clap clap. Ah, kay mo. Apil ka sa video. Si ante, unsa may mo ante, ikaw na sa dan. Tuwi. Unsa may mo ante. Ako'y kasulti nga maayo nyo hang panag-uban ni Celeste. So, maayo inyohang pagsinabtanay usag-usa. Tanang trials magian gyud sa kami nyon. Magrespeto ay gyud usag-usa. Okay, thank you. I love you Jan and Celeste. Ikaw kol. Mura gyapon Advice. make a good family and God bless. Yeah. I hope you find this video very interesting. Nakita niyo ang proposal. And if you have any comments or reaction, yeah, please comment below. And yeah, I hope you enjoyed the video. Yeah, it's very kuan lang kanang si tawagan na kanang nakainumdum lang ko ba sa sound na kay Marek. It's been a long time na wa ko kita ani na video, but yeah, nice. Yeah, and I look forward for more memorable time with Celeste. Okay, thanks guys. Yeah, I'll see you tomorrow.